11:30 na ng gabi. Maulan at madilim sa kahabaan ng C3 Road sa Navotas. Si Mark, pagod mula sa mahigit 12 oras na pamamasada, ay nagmamadali ng makauwi sa Caloocan. Naka-on pa rin ang kanyang Move It application, umaasang makatsamba ng isang huling biyahe bago magpahinga. Kumukurap-kurap ang notification sa kanyang phone. Isang booking mula sa isang iskinita, malapit sa isang abandonadong bodega. Sakto, malapit lang. Bulong ni Mike sa sarili. Isang biyahe na lang to. Pangkain na rin para bukas. Pagdating niya sa pick-up point, walang katao-tao. Ang tanging ilaw ay nagmumula sa isang malamlam na street light na patay-sindi. Isang lalaki ang lumabas mula sa dilim. Nakasuot ito ng kupas na jacket at balot ang mukha ng panyo. Tanging mga mata lang ang nakikita. Mabaho ito dahil sa amoy ng alak at sigarilyo. Move it? Tanong ng lalaki. Napaos ang boses. Tumango si Mark at medyo kinakabahan na. Opo sir, saan po tayo? Sumakay ang lalaki nang hindi sumasagot. Itinuro lang ang direksyon gamit ang nguso nito. Habang nagmamaneho, ramdam ni Mark ang bigat ng presensya ng kanyang pasahero. Bawat galaw nito ay nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso. Tinignan niya ang side mirror. Nakatitig sa kanya ang lalaki. Malamig at walang emosyon ng mga mata. Nang makarating sila sa isang masukal at liblib na bahagi ng kalsada, biglang nagsalita ang lalaki. Itabi mo. Sumunod naman si Mark. Iniisip na baka dito na ang bababaan nito. Pero bago pa siya makahinto ng tuluyan, naramdaman niya ang malamig na talim ng balisong sa kanyang leeg. Akin na yung motor mo, pati wallet mo. Bilis! Singhal ng lalaki. Nagulat si Mike. Ang takot na kanina pa niya nararamdaman ay naging ganap na pagkataranta na. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Halos hindi niya maigalaw ang kanyang katawan. Sir, sige po, kunin niyo na po ang lahat. Nauutal na sabi ni Mike. Hirap na hirap lumanok dahil sa talim na nakadiin sa kanyang balat. Hinila siya ng lalaki pababa ng motor. Nadapa si Mike sa maputik na kalsada. Mabilis na sumakay ang lalaki sa motor at sinubukang paandarin yon. Please sir, huwag naman po yung motor ko. Nagmamakaawang sigaw ni Mike habang gumagapang papalapit sa lalaki. Ang kanyang boses ay puno ng desperasyon at pagkatakot. Ang luha ay nagsimulang dumaloy sa kanyang mga mata. Humahalo sa ulan at putik sa kanyang muka. Tumahimik ka! Buliyaw ng lalaki, sabay sipa sa mukha ni Mark. Napaatras si Mark. Sapu-sapu ang kanyang nasaktang panga. Sir, maawa po kayo. May buntis po akong asawa eh. Malapit na po siyang manganak. Kailangan ko po itong motor para makapagtrabaho. Para may pangkain kami. Please naman po sir. Huwag niyo po akong saktan. Hagulgol ni Mark. Ang kanyang pakiusap ay hindi lang para sa kanyang motor, kundi para sa kanyang buhay, para sa kanyang asawa, at para sa kanilang paparating na anak. Sa bawat salita, ramdam ang kanyang matinding takot. Ang kanyang pagiging walang kapangyarihan sa harap ng kriminal. Pero ang lalaki ay tila walang naririnig. Sa halip na maawa, mas lalo pa itong nagalit sa pagmamakaawa ni Mark. Muli niyang sinipa si Mike sa tiyan. Dahilan,
para mapaagat labi ito sa sobrang sakit. "Wala akong pakialam sa asawa mo o sa anak mo!" sigaw ng lalaki habang tuluyan nang napaandar ang motor. "Akin na to!" Sa sandaling yon, habang tinitignan ni Mark ang lalaki na papalayo, kasama ang kanyang motor, isang bagay ang nagbago sa loob niya. Ang matinding takot at desperasyon ay napalitan ng isang bagay na mas malalim, mas madilim, at mas makapangyarihan. Isang galit na nagmula sa kailaliman ng kanyang pagkatao. Isang galit na hindi niya kailanman naramdaman noon. Naramdaman niya ang init na dumadaloy sa kanyang mga ugat. Ang kanyang puso ay tumibok ng napakabilis. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa matinding galit. Ang kanyang mga pandama ay naging mas matalas. Naririnig niya ang bawat patak ng ulan. Naaamoy niya ang amoy ng takot at alak sa lalaki. At nakikita niya ang bawat detalye ng kanyang motor sa dilim. Hindi ko to hahayaang mangyari," bulong ni Mike sa kanyang sarili. Ang kanyang boses ay hindi na nanginginig, kundi puno na ng determinasyon at puot. "Hindi ko hahayaang saktan mo ko. Hindi ko hahayaang agawin mo ang ikinabubuhay ng pamilya ko." Sa isang iglap, habang ang lalaki ay papaalis na, nagbago ang anyo ni Mark. Ang kanyang balat ay naging kasing itim ng duhat. Ang kanyang mga kuko ay humaba at naging matulis na kasing talas ng balisong. Tumubo ang mga pangil sa kanyang bibig, handang kumagat at pumaslang. Si Mark, ang simpleng rider ng Move It, ay naging isang aswang. Mabilis na tumakbo si Mark sa direksyon kung saan tumakas ang lalaki. Dahil sa kanyang bilis at lakas, mabilis niyang naabutan ang motor. Sa isang pagtalon, hinatak niya ang lalaki mula sa motor at itinapon ito sa kalsada. Nabigla ang lalaki nang makita ang anyo ni Mark. Ang takot na kanina ay nasa mukha ni Mark ay lumipat na sa kanyang mukha. Ano ka?" sigaw ng lalaki na nanginginig na ang boses. Ako ang tatapos sa'yo," bulong ni Mark. Ang kanyang boses ay tila nagmumula sa kailaliman ng lupa. Walang awang tinapos ni Mark ang lalaki. Pagkatapos nito, binuhat niya ang bangkay at inilagay sa sako na kinuha niya mula sa compartment ng kanyang motor. Nang makauwi si Mark, sinalubong siya ni Sarah. "Mahal, anong nangyari?" tanong niya. Bakas ang pag-aalala sa muka nang makita ang putik at dugo sa katawan ni Mark. Hindi nagsalita si Mark. Ipinakita na lang niya kay Sarah ang laman ng sako na kanyang daladala. Nang makita ni Sarah ang bangkay, napangiti siya. Isang ngiti na puno ng pagmamalaki at pasasalamat. "Salamat, mahal," bulong niya, sabay halik sa pisngi ni Mark. "Dahil dito, may pagkain na tayo para sa isang buwan. Matagal na rin tayong di nakakakain ng karne nito eh." At ganoon nga ang nangyari. Si Mark at Sarah, kasama ang kanilang paparating na anak, ay naging isang pamilya ng aswang na nambibiktima ng mga kriminal. Sa pamamagitan ng kanilang lakas at bilis, nagawa nilang protektahan ang isa't isa at ang kanilang pamilya, habang tinitiyak na palaging may pagkain sa kanilang hapag.